Hello guys! Welcome to my kitchen. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ko gawin ang pancake na may kasamang apple. Ngayon, hinugasan ko na itong apple. Tapos, hiwain natin ito ng maliliit. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo tanggalan ng balat. Pero ako, hindi ko na siya tatanggalan. Tatanggalin ko lang itong nasa itong nasa gitna. Ganun. Ingat lang baka masugatan yung kamay niyo. Ito na siya. Nahiwa ko na siya ng maliliit. Lalagyan ko siya ngayon ng asukal. Lagyan ko siya ng 2 kutsara. Isang cup na flour. Lagyan ko siya ng 1 kutsara na asukal. Kasi naglagay ako doon ng 2. So tama na yan. Ayoko kasi na masyadong matamis. Lagyan ko siya ng 2 itlog. Lagyan ko ng cinnamon powder. Kunti lang. Ganyan. Lagyan ko ng kunting asin. Kunting asin lang. Lagyan ko siya ng milk. Yung milk na ginagamit ko yung lactose free. Mix natin. Pagka yung kulang pa, dagdagan nyo ng milk. Kagaya nito kulang pa, kaya dagdagan ko muna. Ganito siya. Dapat hindi masyadong matigas. Dapat yung malapot. Tama lang yan. Ilagay ko yung apple. Yan siya. Ngayon, hindi ako gumagamit ng baking powder. Ang ginagawa ko, imbis na lagyan ko siya, dinadagdagan ko lang siya ng kunting tubig. Kunti lang. Para, yung lumambot siya. Dagdagan ko siya ng kunting flour kasi parang maraming tubig. Yan, tapos na. Tama na yan. Masyadong malapot. Dahil hindi ako gumamit ng baking powder, hindi mo na kailangang paalsahin. Kaya pwede mo nang lutuin ito ngayon. Painitin natin yung kawali. Ito yung butter. Masyadong mainit yung kawali. Kaya, lagay na natin. Ito siya. Yummy. Thank you for watching. Bye.